Now let's do this word problems. Matagal na rin ito nakasave sa cellphone ko, so meaning hindi ko na rin alam kung o matandaan kung sino yung nag-post nito at hindi ko alam kung nakapost ba to sa grupo natin or yung sa kabila. Dalawang grupo lang ang lagi kong tinatambayan, yung sa Philippine Civil Service Review for All at saka yung Civil Service 2019 Community. Yan lang yung dalawang grupo na lagi kong tinatambayan. Let's do question number 13 dito. The student population in Bangkal Elementary School increased by 5% yearly. If there are 1,400 students at present, what will be its expected population 2 years from now? Pag sinabing increased by 5% yearly, bali 5% ng 1,400 plus yung 1,400. Meaning yung 1,400 na i-add mo sa 5%, that is equivalent to 100%. So let's do this as our solution number 1. 105% of 1,400 students is the expected population for 1 year. So si 105% ay equivalent ng 1.05 of multiplication. 1,400 is ay equal yan siya at ito na yung sagot. Paano mas madaling mag-multiply dyan? Itong decimal, meron tayong shortcut paano mag-multiply na isang tingin mo lang, alam mo na ang sagot ay 1,470. Paano? Itong 5 at saka 14, 70 yan siya. Dalawang place yan, i-ignore mo yung dalawang 0 yan. So 14 times 5, that is 70. Ang 1 ay yun lang yung i-multiply mo sa 1,400. So yung 70 i-add mo sa 1,400 and that is 1,470. Meron tayong mga separate video on how to multiply the fastest way. So proceed lang tayo. Now, itong 1,470, yan yung 1 year. 1 year. Sa second year, another 105%. That is 1.05. I-multiply mo ulit. So, ang sagot dito, itong 1, that is 1,470 na plus yung 5% ng 1,470 and that is 1,543.5. Kung paano yan mas mabilis na isolve, ito lang ang i-multiply mo sa 5. 14.7 times 5. So, ang answer dyan ay 73.5. So, yung 73.5 i-add mo sa 1,470, ang answer dyan ay 1,543.5. Anyway, iba-iba kasi tayo ng style kung paano yung mga technique natin pag-multiply para mas madali. So, iba-iba tayo ng style. Pwede kayong mag-search kung ano yung style yung susundin para mas madali kayong mag-multiply. Let's just proceed. Ang gagawin lang natin ay yung isolve ang problem na ito. Ngayon, ang answer ay 1,543.5. Sa choices, walang 1,543.5. Huwag kayong mag-choose sa 43 lang. I-consider nyo rin yung rounding off. Kung i-round off mo ito, more than 5 or more than 5, round up tayo. Ito yung rounding place natin, yung 3. So, ang equivalent nito ay 1,544. Letter A. Uulitin ko para lang mas maintindihan siya. Ang dami kong sinabi kasi kanina. A student population in Bangkal Elementary School increased by 5% yearly. Kapag sinabing increased, meron yang 100% plus yung 5% dito yearly.
If there are 1,400 students at present, what will be the expected population 2 years from now? So 105% of 1,400 is the expected population in 1 year. Kasi yung yearly is 5%. Tapos inad natin yung 100%. Kaya 105% of 1,400 is the expected population in a year. Next, nung minumultiply na natin yan, kinonvert muna natin 1.5 times 1,400, that is 1,470. Ito ay 1 year. Next year kasi 2 years ang nandyan ang tinanong. So itong 1,470, minumultiply ulit natin ng 1.05. Ang sagot dito ay 1,543.5. Tapos i-round off natin. 5 or ay equal to 5 or more than 5. Mag-round up tayo. So ang sagot ay 1,544. Letter A. Let's do solution number 2 para mas lalo lang maintindihan kasi baka naguguluhan kayo nitong solution number 1 ko. Isa-isahin natin siya. Increased by 5%. 1,400 times 5%. Itong 5%, ma-convert natin ito ng 0.05. So, i-multiply natin, that is 1,400 times 0.5 is equals to 70. 70 plus 1,400, that is 1,470. Ito yung first year. Next, sa second year, 1,470, i-multiply natin ng 5%, and that is 73.5. But bago yan, isulat muna natin dito. I-convert muna natin si 5%. Then, this is 73.5. I-add natin si itong 1,470. So, ang total nito ay 1,543.5. Si 1,543.5, i-round up natin yan kasi pag equal to 5 or more than 5, round up itong rounding place natin nasa ones. So, ang sagot ay 1,544. Letter A. Now, let's do solution number 3 using the simplified formula ng compound interest. So, we have the principal 1 plus yung rate, tapos exponent mo yung time or yung year. Yung principal natin ay 1,400, 1 plus yung rate na 5%. Yung 5% over yung time na 2 years. Itong 5% na to, i-erase na natin yan kasi gawin natin yung decimal and that is 0.05. Next, kopyahin mo na si 1,400. 1 plus 0.05, that is 1.05. Tapos, yung exponent mo. Unahin natin si exponent kasi yan yung rule. Exponent muna natin. So, 1.05 times 1.05. Kasi in-squared man natin yan. So, 1.05 times 1.05. Isa-isahin natin. This is 25, 5. Tapos, ito 0 lang naman. Dito ka mag-umpisa. 105. 25, 10, 1. 1, 2, 3, 4. Apat. 1, 2, 3, 4. So, ang sagot dito ay 1.1025. Yan yung i-multiply natin sa 1,400. Ang sagot dyan ay 1,543.5.
Ganun pa rin. So, i-round off natin, that is 1,544. Ito na yung sagot, letter A, 1,544. Number 14. If one side of a triangle is 1/3 the perimeter, the second side is 1/5 the perimeter, the third side is 7 meter, what is the perimeter of the triangle? When we say perimeter, yan yung total na sides. There are 3 sides in a triangle. So, lagyan natin siya ng side A plus yung side B and side C is equals to A plus B plus C is equals to perimeter. Side A, pagpalagay natin si side A ay itong one side of the triangle is 1/3 the perimeter. So, si A is equivalent to 1/3 of the perimeter, letter P. Plus, yung next na side, the second side is 1/5 the perimeter. So, 1/5 the perimeter. And the third side is 7 is equals to perimeter. Ang hinahanap natin ay yung perimeter. So, the best way to solve this ay i-multiply natin ang buong equation ng 15. Bakit 15 ang i-multiply natin? Kasi yan yung least common denominator ni 3 at saka ni 5. Yung buong equation ang i-multiply natin ng 15. 1/3 of 15 or 15 divided by 3, and that is 5. Tapos, si P nandyan lang. Plus, 1/5 of 15 or 15 divided by 5 equals 3. 3P. Plus, 15 times 7, 105. 35, 3, oh that is 105, equals 15P. Next, ipagsama ang mga like terms. So, ito i-add mo. While nag-add ka dito, this is 8P. Diretso na lang natin ilagay sa kabila. 5P plus 3P is equals to 8P. Then, since positive 8P naman siya, paglagay sa kabila, magiging minus 8P. In other words, pareho lang yan na buong equation ulit ang mag-minus tayo ng 8P. So, bali makancel out na siya dyan. Erase na lang natin ito. Nandito na siya sa kabila. Then, 105 na ang natira dito. Kopyahin ulit si 105. 15 minus 8P is equals to 7P. Since si 7P dito, pang multiply siya dyan sa P niya, coefficient siya sa P, ibig sabihin, pwede mo siyang, i-multiply mo siya sa P. Since pang multiply si P dyan, pang divide siya dito sa kabila, so wala na si P dyan. In other words, nag-divide ka ng 7 to both sides para makancel out si P, ay si 7 dyan. Erase ulit natin yan. So, ang natitira na lang ay itong P at 105 divided by 7. 105 divided by 7 and that is 15. So, ang equivalent ng P or yung perimeter mismo, ang total ng perimeter ay 15. So, ang answer dito ay letter B, 15. Uulitin ko para mas lalong maintindihan. If one side of a triangle is 1/3 the perimeter, ito yon 1/3 of the perimeter. Next, i-add mo kasi perimeter, yan yung total ng lahat ng sides. The second side is 1/5 the perimeter, ito yon. Then, the third side is 7. So, i-add mo lang lahat siya. Yan yung perimeter. Ang hinahanap natin ulit ay yung perimeter. And then, yung least common denominator natin ay 15. So, mas maganda na yung buong equation ay i-multiply mo ng 15
para yung lahat ng mga numbers dyan ay walang fraction or puro siya mga whole numbers ang mga coefficient natin sa letter P natin. Kaya nag-divide tayo nag-multiply tayo ng 15. So, itong dalawa, that is 5P. Ito namang si 15 divided by, or 1/5 ng 15 is 3P. Then, 15 times 7, that is 105, equals 15 times P is 15P. Ina-add natin itong mga like terms. Then, itong 8P, since positive naman yan, pag-transfer sa kabila, magiging minus 8P. Kinopya lang si 15P dito sa taas. Lalo naman itong si 105. Bali, siya na lang ang natira dito sa kabila. So, 105 divided by 7. Nasaan galing yung 7? Kasi dito, 15 minus 8 equals 7P. Bali, 15P minus 8P, like term sila, equals 7P. So, si 7, para matransfer dito sa kabila, pang-multiply siya dyan, kung pang-multiply siya dyan, pang-divide siya dito sa kabila. Nandyan na yan. So, 105 divided by 7 is equals to 15. Si P na lang ang natira dyan. In other words, 15 is equals to P. Or, ang equivalent ng perimeter ay 15. Kaya ang sagot dito ay letter B, 15. Focus tayo sa mga fraction kung sakaling hindi nyo siya naintindihan na gawin natin siyang mga whole numbers. So, let's consider this as our solution number 2. Again, pag perimeter, yan yung total na mga sides. Ang triangle may 3 sides. Ang una ay 1/3 of the perimeter. Next ay 1/5 of the perimeter. Yan. Next, i-add natin lahat. 7 is equals to perimeter. First, ito muna ang i-add natin. Ang least common denominator nila ay 15. P. 15 divided by 3 equals 5. 5 times 1 equals 5. In other words, itong si 1/3 ay pareho lang sa 5/15. Next, itong si 1/5, 15 divided by 5 equals 3. 3 times 1 equals 3. In other words, itong 1/5 ay equivalent lang ng 3/15. Nag-focus muna tayo sa mga fraction. Next, i-down mo lang si 7 equals P. Pwede na nating i-add itong mga like terms na may parehong denominator. So, kopyahin si denominator na 15. 5 plus 3 equals 8. So, ang equivalent nito ay 8/15. Kopyahin plus 7 equals P. Next, erase nga natin to. Itong mga like terms, i-combine natin. Nandito lang si 7. So, pang plus siya dyan, or positive na number siya. So, pang minus siya dito. So, 8/15. 7 lang ang natira dito. Itong mga like terms, i-minus natin yan siya. P minus 8/15 P. Paano yan? Itong mga ganito, yung mga variables, mayroon yang automatic na coefficient na 1. Ang equivalent ng 1 ay kung ano man yung denominator sa kabila. Ang denominator sa kabila ay 15. So ito, i-convert natin na 15 din ang denominator. So that is 15/15P. 15/15 is equivalent to 1P. Saan ulit galing ang 1? Lahat ng variables na walang number before that, automatic na 1 ang coefficient nila. Kaya may 1 dyan. Then, ang equivalent ng 1, depende kung yung, bali, ang least common denominator nito, si 1 whole at saka si 15, ang least common denominator nila ay 15. So,
15 over 15 ay equivalent ng 1. Next, kopyahin ulit itong 8 over 15p equals, so kopyahin ang denominator. 15 minus 8 equals 7p. Si 7, dyan lang. Next, since itong 15 dito ay denominator or pang-divide, pang-multiply siya sa kabila. So, magiging 15 times 7. 7p. Next, there are two ways to solve this one. It's either, i-cancel out mo dyan, 15 na ang natira at saka yung p. So, kuha mo na ang sagot. Or, kung gusto mo, yan yung pinaka-shortcut dito. Or, kung gusto mo, i-multiply mo yan, that is 105, and then itong 7 over p, itong 7, pang-multiply dyan, pang-divide naman dito. So, si p lang natira. 105 divided by 7 is equals to 15. So, ang equivalent ng p dito ay 15. Therefore, yung unang ginawa natin, yung kanina lang, na pwede yang i-cancel out lang natin yan. And the answer here is 15. Magtanong kayo kung bakit ko i-cancel out. Pwede namang ganyan. 7 equals yung p at saka yung 7 nandito na. So, cancel out. 15 nang matira. So, sa question number 14, ang answer ay, what is the perimeter of the triangle? 15. Now, let's double check. I-double check natin kung ang 15 na answer ay tama ba. So, ito yung triangle natin. Tatlong sides, tapos yung perimeter. Yung perimeter natin, ang sagot natin ay 15. Ito namang pangatlong side ay 7. Nandito na sa given. Next, ito naman, ang first ay 1/3 of the perimeter. Ang perimeter ay 15. Next, ang 1/5 of the perimeter, sulat natin si 1/5, perimeter ay 15 plus 1/3 of 15 or i-multiply muna natin ito. Bale, itong si 15, pareho lang yan na may denominator na 1. So, pag multiply natin dyan ay 1 times 15 equals 15. Then, itong 3 times 1 equals 3. Bale, 15 over 3. Pero, mayroon tayong shortcut dyan. Hindi mo na kailangan gawin yan. 1/3 of 15, ibig sabihin, i-divide mo ng 3 si 15 and that is 5. Next, 1/5 of 15 or divide mo ng 5 si 15 and that is 3 plus 7 equals 15. 5 plus 3 equals 8 plus 7 equals 15. So, therefore, ang sagot na 15 ay tama. Number 15. In a line of children, Bryan is 7th from either end. How many are they in the line? Although madali lang to, but let's do solution number 1. Pang 7 si Bryan. Ibig sabihin, yung either side niya ay mga 6. So, 6 times 2, dalawang sides lang naman meron siya, equals 12, plus si Bryan equals 13. So, ang sagot dito ay 13. Now, let's do solution number 2. So, ito si solution number 1. Ang solution number 2 natin, isahin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa kabila, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isahin natin. Ito si Bryan. May 6 sa kabila, may 6 sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, ang sagot ay 13. How many are they in the line? 13. Merong sagot dito na 14. Mali yan. It should be 13.